Ayan. Malinaw na po ba? Okay, thank you po. Thanks be to God. So katulad ko na nabanggit, isa po akong dating anti-Catholic Protestant. No? Pinanganak po akong Katoliko, pininyagan bilang Katoliko, dumaan sa mga tradisyon na ating pananampalataya. Padasal sa buhay, padasal sa patay, padasal sa malapit na mamatay, padasal sa parang patay at hinigay. Kaya yun lang po. But just to tell you, I have gone through the motion of tradition. But there is one thing that was missing in my life before. Ask me what? What? Catholic formation. So, yan po ang storya ng bawat Pilipino. Pumupunta po sa simbahan, kada linggo, nagdolobena, nagdorosaryo, pero hindi po nauunawaan kung ano ba ang dahilan kung bakit natin ginagawa ang mga ito sa ating pananampalataya. Fast forward po, okay, just to share with you, kung gusto nyo po yung full conversion story, familiar po ba kayo sa Shalom World TV? Isa po itong Global Catholic Apostolate, para po EWT, and they said that it started in India. EWT po kasi sa Amerika, no? So last year po, they came from India, sabi po natin to interview me about science conversion. Kung paano sinabi ko dati sa nanay ko, sunugin natin yung statwa ng mga santo. Kaya po ba kayo yan? Sunugin nyo, bakit? Sabi na nanay ko, hindi ka ba naiingibaw? Hindi ka ba natatakot? Galing mo sa lola natin ito mga statwa ito. Sabi mo kasi ng Biblia, sa Exodus 20 verse 4, huwag tayo sasamba sa mga Diyos-Dusan at kawan ng tao. Siyempre, ang nanay ko po, bilang isang simpleng Katoliko, katulad ng marami sa ating Pilipino, kahit alam niya hindi sinasamba ang mga ibuto, hindi niya alam kung ano ang musical basis ng ating mga imahen. So, ang nangyari po, itinago na lamang niya ang mga rebulto. Kaya kung naging Katoliko po, abay naglabasa po ang mga rebulto. Okay po, so kung gusto niyo po malaman yung story ng PC version of my conversion story in Shalom World TV. So, wala po na sabi ko, ito po yung mura ko mag-totoy pa. Wala pang mga ligyawat, wala pang kahit ano. I was very innocent. But I was highly sacramentalized, but poorly evangelized. No? That was the situation. And that's why I became a Protestant. But here's the thing. Do you believe that with God, there is always grace of conversion? Yes? So, ako po ay isang cafeteria Catholic from my youth hanggang high school. No? I became a Protestant. Nagbabahay-bahay po kami. Nakatuloy namin kayo sa bahay ko. Meron po nakakita sa inyo. Maraming pangalan. Michael, Father Michael, ikaw ba mamamatay ngayon sa kapumunta sa ospital at lugar? Yan. Bakit, no? That's how we did it. Mga kaibigan, no? We would do what we called back then as OBE. Narinig po ba tayo? Ayan. Sino nakakalam ng OBE? Kuya, one verse evangelism, we would do that. Pag nakakakita ko ng mga madre sa bus, alam niyo yung isip ko, ano yung ano? Bumawa naman sa sister ko sa Stephen. Sister, joke lang po yun, ha? Dati po yun ang isip ko, ngayon po hindi na. Okay? So, yan ang aking mindset mo, mga kapatid. But God had a better plan. I had a non-Catholic mentor nung high school ako. Protestante po siya. Kung ako'y nagde-discern saan ako mag-aaral, siya po ang mentor ko. And my mentor, I don't know if it's God's grace, perhaps looking back, grasya po ng Panginoon yan. Inirekomenda sa akin ng aking mentor na protestante po na mag-aral sa isang universidad na ang pangalan ay University of Asia and the Pacific. Pagdating ko po sa eskwela, ay nakita ko, ito, picture ng santo na yan. Kilala niyo po ba siya? Siya po si San Jose Maria Escriva. Sabi ng aking protestant mentor, kung uulitin daw niya ang kanyang pag-aaral, pipiliin daw niya na mag-aral dito sa eskwelahan na ito kung saan siya nag-take ng master's ng time na yun. So, syempre, mga kaibigan, bentang-benta ang UANP. Nag-enroll ako. At that time, this was the university na pinakamahalang tuition fee sa buong Pilipinas. Kaya po, pinagdasal namin ng nanay ko na magkaroon ako ng scholarship. Sa awa ng Diyos, nakapasa po tayo sa scholarship. At hindi ko po alam, mga kaibigan,
na yung pagpasok ko sa eskwelahan niyan ang magsisimula ng isang paglalakbay na hindi ko malilimutan. I was forced, as I mentioned here, no, ni-require ko akong mag-aral na catechism. Yung makapal ko na catechism, no, hindi mo yung compendium na thick one. Isang semestre, pinag-aralan lang namin yung creed. Pangalawang semestre, pinag-aralan ng mga sakramento. Ikatlong semestre, pinag-aralan namin ng moral theology. Nagkaroon ng subject ang tawag ay Ecclesial History. And I was not even a seminarian. Ako po ay isang simpleng laiko, ang course ko rin ng tema ay psychology. Pero nagtataka ako, bakit may theology? Kasi po, yung aking kalang-eskwelahan ay tinatag sa pamamagitan ng inspirasyon ni San Jose Maria Escrivá. His vision was, let us create the best university that has the deepest Catholic doctrine and the deepest professional formation. That's what I received. Alam niyo po, hindi ko nakala na mati po yung philosophy of the family. At a young age, I think I was 15 or 16 during that time, ang mga required readings po namin, alam niyo po ano? Lumen Gentium, Humane Vitae, Familiaris Consortium. Takang-taka ako, sabi ko, hindi ba si John Paul II ay nasusunog na sa impyerno? Paano siya masusunog sa impyerno? Ang ganda-ganda pala na sinasabi niya. Sa Familiaris Consortium, sinasabi mo sa atin noon na ang mga Santo Papa ng Roma ay mga anti-Christ. Pero kung hindi ko binabasa yung mga sulat ng ating mga church fathers, mga ancient church fathers, at ang mga dokumento ng ating mga konsilyo, at dito po unti-unti ako nagkaroon ng Catholic spirituality kahit ako ay protestante. The best part, I would say, of my experience in UNP is the one-on-one mentoring. Meron po akong laiko na mentor at meron akong pari na mentor. At alam niyo po, ang pinakamaganda experience na may share ko sa inyo, tanong niyo kung ano? Wala pong nilisa sa kanila ang kumwersa sa akin na maging Katoliko. This is why, when you are familiar with unboxing Catholicism, sino po sa inyo ang nakarinig na o nakakita na ng aming podcast kahit 30 seconds na? Ayan, unboxing Catholicism, no? Ang aming po main advocacy sa unboxing Catholicism is to help people defend the faith clearly without being preaching. And that is because yun po ang naranasan ko sa UANP. Hindi po ako naging Katoliko dahil may naging sundo sa akin Katoliko. May nagsabi sa akin, bobo ako dahil hindi ko binasa ang Biblia. Wala pong nangyari gano'n. I became a Catholic, as you would see in my conversion story, because of the silent, faithful witness of my professors and friends. Alam niyo yung ginagawa nila sa akin kung nasa school kami, Burns, punta tayo sa oratory, bisitahin namin si Jesus. Ano mo bibisitahin si Jesus since nasa langit si Jesus? Dadaling nila ako, kahit hindi ko naiintindihan. They will genuinely and I will judge them. Mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Inasamba niyo yung Diyos ng araw. Di ba yung mga demonstrants? No? Asalan Catholic, bakit ang isip ko? Ay, Sun God of the Egyptians yan. No? Alam natin na marami tayong mga ganyan. You've heard some converse yesterday. So yan po ang background ng aking storya. No? Hanggang sa ako po ay naging Katoliko. Kung paano ko sakto naging Katoliko, nandun po sa video ng Shalom World. Panoorin niyo po sa YouTube. So, for this afternoon, or for this morning, I would like to share with you the story of our apostolate unboxing Catholicism. Gusto niyo po ba makarinig ng mga kwento? No? Gusto niyo po ba makarinig ng mga kwento? Kaya wala po tayong gagawin dito di magkwentuhan, pero sana po ang kwentuhan na ito ay kwento may kwenta. Ano po? So, noong po ay naging Katoliko na, di ba, nung protestante ako, ang tanong sa sarili, ay, ang protestante, di ba, nagpapahay-pahay po kami. Ang tanong ko ngayon bilang Katoliko, magpapahay-pahay din ba? Kakatok ba ako kay Father Ave Father nung umpisa na po ba kayo? Sister, nag-Eucharist na po ba kayo? Nag-Rosario, wala naman tayong Katoliko Father na kumakatok na ganyan, di ba? I thought, and this was a mistake, I thought excuse na ako sa evangelism. Yung po yung term, remember, the term for Protestants is always evangelism. Dati, every week, ginagawa namin, sabi ko, ngayon, Katoliko na ako, day off na, pag Saturday. No, hindi na ako mag-conquest, hindi na ako babahay-bahay. And one afternoon, I was listening to Catholic Answers podcast. Alam niyo po ba yung Catholic Answers podcast, no? Later, marami po kwento tungkol sa kanila. Naging partner na rin natin sila sa advocacy. Nakikinig ako ng podcast.
At meron pong isang protestante na tumawa doon sa show, kasi Q&A po yung show eh. May mga callers na tawag about their questions on the faith, sasagutin po. May tumawa, may tinanong, sinagot ng mga host na Catholic apologists. But there's one thing that I want to share with you that I could never forget. Ask me what? Mas malakas. Ayan, movie na po yung CFD, ano? Sabi po ng mga host dun sa honor, bakit ka ba hindi ka katoliko? No, yun yung tanong, bakit hindi ka katoliko? Alam niyo, hindi ko makakalimutan yung sagot ng protestante na tumawag sa isang Catholic radio show. Sabi niya, hindi ako katoliko, syempre English, no, tatagalogin ko lang. Hindi ako katoliko because I was never invited to become one. Shoot! Grabe. Alam niyo, hapon po yan, nagsisiesta tayo yan, no? Nakahiga ako sa sofa, pero hindi ko makalimutan. I was never invited to be one. Naalala ko yung story ako nung nasa UANP ako. Every day that my friends did were to invite me in the Catholic faith. But they were not preaching. They were just showing the beauty and the goodness of the faith. Napatanong ako sino na-invite ko sa simbahan? Ano na ang nagawa ko para ibahagi sa mundo yung conversion ko, yung kwento ko, at kung paano ko dinala ng Panginoon sa simbahan na niyang itinatag. Kaya kung nag-aral tayo ulit, no? So una, theology yung pinag-aralan ko. This time, bilang Katoliko, I studied evangelization. How to evangelize. Dito ko na-realize, mga kapatid, and I'm sure CFD, alam nila po ito. Sabi po sa akin, St. Paul VI Evangelium Niandi, evangelization is the deepest identity and vocation of the church. So dapat pala tayo nag-evangelize. Sabi po ni John Paul II sa Redemptoris Missio, ito po ay ating supreme duty. No, dapat pala natin ito ginagawa. Sabi ni Pope Francis sa Evangelii Gaudium, every Christian, tayo po yan, should be actively engaged in evangelization. At lalayo mo ba tayo, sabi nga ni Jesus, go forth and make disciples of all nations. So, tanong, how do I evangelize? Ayan na, mga kapatid, no? So, ngayon alam ko na dapat tayo nag-evangelize. My question was, how do I evangelize effectively? So, I read books, I attended seminars, I interviewed people, I listened to podcasts, I attended conferences, and I will share with you the 5 things I learned in all of these trainings and formation that I have attended. Isa-summarize ko lang po sa 5 puntos para hindi po ninyo makalimutan. Okay po ba ito? Alright. So dahil po sa mga experiences niya, I realized effective evangelization has 5 P's. Ilan po? Ilan? 5. Okay. Ano po po na? Okay? Right mindset and proper disposition. Okay? Mamaya po, babalikan natin ito isa-isa. Pangalawa, solid regular formation in doctrine. Kailangan po natin ito. Magaling po ang CFD dito. Number 3, practical skills in debate. Not just debate, also dialogue. Okay? Number 4, whole person approach in discipline. Mamaya, pag-usapan po natin yan. Number 5, life of prayer and deepening discernment. Pwede ba natin sabihin yung salitang discernment? Okay? Actually, hindi ko alam ang Tagalog ng discernment. So baka kung alam po ninyo, i-share po ninyo, no? So maganda mo pag-usapan natin. At lahat po ng ito, mga kaibigan, sa ating panahon ngayon, we can already use technology to help us develop these 5 things that we need to evangelize. Okay? So, bago natin balikan ito, gusto nyo ba ituloy ko po yung kwento? No? Ano nangyari nung naging Katoliko na ako? Sino pong sumakaling ng kwento? Taas kamay. Ayan, mga marites. Biro lang po, no? So, naging Katoliko na po tayo, at ako po ay nag-decide na mag-aral ng web development on my own sa YouTube. Bakit? Gusto ko po mag-start ng blog, blog, articles. At dito po ako nagsimulang magsulat ng articles on my conversion. Yung pinaka-unang article ko po na pinaka-maraming na-share noon ay ito,
Why I asked Mom to burn the statues of the saints and the three things I realized. I don't know if any one of you has seen this. Parang 2015 pa yata, 2016 pa ito. So, ginawa ko po itong article na ito at hindi ko po alam, mga kaibigan, mga ka-CFT, na marami palang naghahanap ng kasagutan sa ating pananampalataya. I started getting messages from different people. Sabi nito, I'm a Roman Catholic in doubt, searching for something. I just read your article and I guess I found the light by accident. Thank you. I started receiving a lot of different messages and different questions from people until I was invited to become part, I don't know kung familiar kayo rito, sa isang YouTube channel na recreate where I had a dialogue with an atheist. By this time, mga ka-CFD, napag-aralan ko na po yung tinatawag nating defending the faith clearly without being preachy at sinubukan ko po siyang i-apply sa video na ito. Kung gusto niyo pong malaman kung ano ibig ko sabihin, watch the video. May nakapanood na po ba ng video na ito rito? Ayan, some of you have seen this. It's another training altogether that we give in Unboxing Catholicism, how to ask the right questions, how to listen empathically. We can talk about that later on. After this experience, mga kaibigan, after ko ma-invite sa YouTube channel na yan, I started discerning more. Lord, ano po ba gusto ninyo sa akin? How do you want me to defend the faith? Sasali po ba ako sa mga organizations? Kasi at that time, nakikita ko ang dami ng magagaling na organizations to evangelize, to defend the faith. Eventually, God gave me the discernment that I was being called to become part of Opus Dei. So I joined in, I had formation, until now I received formation. At tuloy-tuloy po yan, mga kaibigan, nagkaroon ako ng dilema. Kasi during that time, nag-start din po ako sa aking negosyo. Baka hindi niyo po ito alam, I'm a financial planner. So apart from doing evangelization, I'm also doing evangelization in the sphere of business, investments, and insurance. So nung nag-start ako ng online content, may dilema ako. Uunahin ko ba gumawa ng content sa faith or dito sa negosyo ko ng finance? Eventually, I discern, uunahin ko po ang ating simbahan at ang ating pananampalataya. Kaya po doon nag-start ang Unboxing Catholicism. Thanks be to God po, hindi po sa atin I cannot boast anything on my own. Lahat po ng yan ay bunga ng ating panalangin at magkukonsulta sa ating mga spiritual mentors. Sabi ng mentor ko, convert ka di ba? Marami kang maisishare sa ating pananampalataya. Unahin mo yan. Alam mo mga kaibigan, yung time na yun, takot ako kasi sabi ko, kung hindi ko rin gagawa ng online content yung negosyo ko, baka mawala. But sa awa ng Diyos, sabi sa akin ng Diyos sa aking prayer time, Birds, take care of my business, which is evangelization, and I will take care of your business. So 5 years na po akong financial planner sa awa ng Diyos. Narinito pa rin po tayo sa industriya at nakakapag-apostolate pa rin po. Thanks be to God. One evening, I met a mentor that changed not just my life, but my vision. Si Kirby Diaban po, nabanggit kanina sa ating introduction, siya po ay parte ng Focus for Christ. Kaya maganda po, na kahit tayo nasa CFP, nakikipag-work tayo sa iba't ibang Catholic communities. Kasi malay nyo, nandun pala yung mga mentors na magpapa-improve sa ating apostolate dito sa CFP. So I met Kirby and he encouraged me to start a podcast. Sabi ko, hindi ako marunong mag-podcast, Kirby. Kasi technology, vlogging lang ang alam ko. Alam mo, sabi niya sa akin, bakit hindi mo pag-aralan? Hindi ba tinawag ka ng Panginoon para maging evangelist? Kung sa palagay mo na buhay si St. Paul ngayon, ito yung tanong niya, pag nilayan natin ng mga kaibigan, kung si St. Paul ay buhay ngayon, don't you think St. Paul will also have his own podcast? What do you think? Yes. Diba? Nung buhay po si San Pablo, ginamit niya yung postal system. Yung mga epistles ni St. Paul, di ba pinadala yan through the postal system and through the disciples. Ginamit ni San Pablo kung ano yung media nung panahon niya to spread the gospel. Who am I to say no to God's invitation to start a podcast? So CFD, kung kayo ay binibigyan ng inspirasyon ng Panginoon to start a podcast, a YouTube channel, an apostolate, something, a project in your community, this is your sign.
God is telling you, say yes and leave everything to Him. Okay? So, I started a podcast noon po 2020. Yan. So, ang podcast ko po ay Unboxing Catholicism. Kaka 4th anniversary lang po ng ating podcast noong March 24. Alam niyo po, nung nasa 10th episode na ako, sabi ko sa sarili ko, parang wala na yung pupunta ng podcast na to eh. Sasampu lang ang nakikinig. Noong ano kaya kung pipili niyo kung kayo nag-start kayo ng podcast, pinigirap ko ninyo, 10 lang ang nakikinig. Ano sasabihin niyo? Itigil na natin itong kalumuwang ito. No? So, iniisip kong gawin yan. But then, balik tayo sa prayer. Balik tayo sa discernment. Balik tayo sa spiritual direction. I talk to a priest, father, ganito, ganyan. And then Kirby, ano gagawin ko? Sabi ni Kirby, alam mo bro, ang pag-start ng content, ang podcast, ang content creation, para yung pagpapalipad ng aeroplano. Kung isa lang ba ang pasahero mo, ibabagsak ko ba ang aeroplano? Ganun, di ba? No? That's what we get in mentoring, mga kaibigan. Sino rito ang may mentor? Taas ang kamay. No? Hanap po tayo ng mentor within your CFD community. Hanap po tayo ng mentors kahit sa ang Catholic community. Kasi after all, we're all part of one team. No? Tayo lahat magkakakampi tayo, tulungan natin ang bawat isa. No? Kami din, yung unboxing, I will ask our volunteers to learn from you. Dahil marami po kami matututunan sa CFD, especially yung other 60 plus years na, no? That is amazing. Palakpakan natin ang Diyos sa wisdom, sa grasya, hindi ng kalooban. Kung natin kaya ang masaya, no? So, let's start po tayo ng podcast noong 2020. Ito na naman si Kirby. Sabi ni Kirby sa akin, sabi ni Mentor, bakit hindi mo subukan mag-live streaming? Sabi ko, ano ba yun? Nag-audio na ako ngayon, mag-video, nakakahiya. Hindi ako sanay. Tingnan nyo nga po yung camera ko noon, no? Talagang simple welcome lang. But then again, obedient po tayo sa ating spiritual directors, obedient tayo sa ating mentors, at sinubukan natin. Tumaya po tayo, sige, nag-live stream ako, sabi ko sa aking Facebook post noon, magla-live po ako ng 15 minutes, 15 minuto. Gagayahin lang natin yung Catholic answers, ha? Magtatanong kayo sa akin, susubok kong sagutin base sa Biblia, base sa Catechism. 15 minutes lang. Alam niyo po nangyari mga kaibigan, tanong yung ano? Marami pong nanonood na hindi ko nakakilala. At nagtatanong sila. And I thought myself just answering all the questions as best as I could. Kung hindi ko alam, sasabihin ko hindi ko alam. Kung alam ko, i-share ko. Alam niyo mga kaibigan, umabot po yung 15 minutes sa 50 minutes. At yan po ang naging first ever episode ng Unboxing Catholicism Live sa Facebook pa lang. No? Pag makikita niyo po yan, pwede niyo i-search sa YouTube channel namin. First live broadcast of Unboxing Catholicism. That was April 21, 2020. Walang script, walang notes, kwentuhan lang. At I realized that there are a lot of people looking for answers. And here's what I realized. Ask me what? Technology can help in people's spirituality. So sabi ko, Lord, hindi ko na po ito atrasan. Every week na po tayo magla-live. At ganun nga po ang nangyari mga kaibigan. Ano? Tuloy-tuloy po. Ito pa ang malupit. Wala akong equipment. Di ba? Kailangan may equipment tayo. Sabi ko, Lord, anong gagawin ko? Wala akong budget. At that time, I was a teacher. Alam naman po natin, teaching is a thankless job. Napakahirap po ng situation ng ating mga guro. I was a teacher, hindi kalakihan ng sweldo, sakto lang sa aming pamilya. So sabi ko, Lord, kayo na po bahala. Mag-aaral po ako ng 5,000 pesos para makabili ako ng mic, makabili ako ng ilaw, yung nakikita niyo po sa slide. Alam niyo po ang nangyari? A week after I bought these things, tanong niyo, ano? Isa ba? Someone from Qatar sent me a message on Facebook. Sabi sa akin, Brother Burns, grabe, napanood ko yung mga previous episodes ko, pinakinggan ko yung podcast mo sa Spotify, ang dami kong natutunan. How can I help you? I want to send a quote-unquote little amount. Sabi ko, wow, hindi ko in-expect yan, bago sa akin lahat. Sabi ko, sige po sister, kung gusto po ninyo, ito po ang bank details, kung ito po ang reading ni Lord sa iyo, gusto niyo mag-donate, pwede naman po. Alam niyo magkano dinonate niya? 5,000 pesos. Kung magkano po ginastos, yung di na pinalik ng Panginoon.
My dear brothers and sisters, I would humbly say that that was an early confirmation that we are on the right track. Nakikita po natin ang galaw ng Panginoon, na itong teknolohiya na aming ginagamit, which is podcasting, it is helping people, even those I do not know. Nasa Saudi, nasa Italy, meron pong isang yaya na nag-email sa akin palagi. Siya po ay nasa Italy. Sabi niyo, Brother Burns, napanood ko lang yung isang live ninyo sa Facebook. Habang nag-i-scroll ako, accident lang. Pero alam niyo, Brother Burns, every week na akong nanonood. Alam niyo po ba, nagro-rosaryo na ako. Amazing, amazing. How the Lord uses social media. How the Lord uses technology. So ito po nangyari, Sabi ko, Lord, I want to have a co-host. I wanted to invite a priest to become my co-host para at least meron ding mag-guide sa akin spiritually, at the same time, tumulong sa pagsagot ng mga tanong ng mga tao sa aming live broadcast. I couldn't find a priest in my own community kasi busy sila lahat. Pandemic na po yan But there was one priest that I remembered in my head whom I met a year ago. They thought 1 year ago pa kami nag-meet. I don't know, kilala niyo po si Father Franz Tizon. Siya po yung sa madaling sabi, narinig rin siya araw-araw sa Hollow Up. At the time, hindi kami close ni Father Franz. Isang taon na kami nag-uusap. I prayed again. Maganda po talaga. Sino po sa inyo ang merong dedicated time for prayer? Taas po kami. Maganda po tayo na nagkaroon tayo na. Nag-pray ako. Sabi ng Lord, bakit hindi mo kausapin si Father Franz? Take note 1 year na kami hindi nag-usap or magpa 1 year. Alam niyo ang nangyari? Tanong niyo kung ano? Nakalimutan kong kontakin si Father Franz. Nakatulog ako. Kinabukasan, pagkagising ko, nakalimutan kong tanongin si Father Franz, but this is the miracle. Ask me what? Pagtingin ko ng aking phone, it was Father Franz who sent in a message. Sabi ni Father Franz, Burns, I've been praying for something. Pwede ba tayong mag-collaborate on an online content? Amazing! Right? Sabi ko, Lord, sobrang-sobrang na to Parang grabe. Okay, sige Father, alam mo ba Father, free ka ba? This Friday and Sunday, kasi that time Friday and Sunday po unboxing 2 beses, ngayon isa na lang. So I put Father Franz on board. We became instant close friends. Ang dami namin pinapangarap para sa simbahan. Alam nyo, minsan nakakaubos kami ni Father Franz ng 3 oras sa kapihan lang. All we talk about, Burns, what can we do for the church? How can we help defend the faith clearly without being preachy? Because that's the charism we receive. We wanted to protect that charism and spread it by collaborating with all the communities. We want to serve all communities like CFT. So we became really, really good friends eventually. When I got hired to be the head of Hollow in the Philippines, lalayo pa ba ako, inibita ko si Father Franz to do the daily gospel reflection. Sino po sa inyo ang familiar sa Hollow Up? At napapakinggan ang pagninilay kayo ni Father Franz? Ayan po. Kung hindi pa po ninyo napapakinggan, sana masubukan po ninyo. 2020, again, technology, I was featured in Peace Magazine. Ito, dinidistribute na nila digitally. Dati ang mga magazine ay printed. May print copy, pero now may digital na rin. And we started receiving in Unboxing Catholicism a lot of good reviews, a lot of testimonials. Someone from Saudi Arabia came back to the faith because of the stuff he heard on the podcast and the videos of CFD online. Praise God! Lahat ng mga content natin natutulong-tulong para ibalik sila sa pananampalataya. Meron tayong listeners sa UAE, Meron mga nagbibigay ng mahahabang mensahe, mahahabang letters, May mga reader po tayo from Austria. At one point, during the pandemic, naging parte po ang Unboxing Catholicism ng top 100 podcast sa ating bansa. Nagulat po kami. Hindi po namin inaasahan ang lahat ng ito. And these are all confirmation from God. And He is telling us, sige, just continue using technology to spread the gospel and the Catholic spirituality. Eventually, the biggest surprise and the biggest blessing I could consider in that point of my life was to be invited by Brother Bo Sanchez himself, not just to give a talk at the feast, but to actually work with him.
No? So yung podcast po na Unboxing Catholicism, at that time, wala kaming audio editor. So, dasal tayo kay Lord ulit. Lord, ano gagawin natin? May friend ako from Feast, sabi, Birds, we started a podcast network. Bakit hindi natin nilagay yung podcast mo sa Feast? So ngayon po, nasa Feast Media na po ang Unboxing Catholicism. It's a partner. So thanks be to God. Recently, mga kaibigan, sino po familiar sa Catholic Answers, no? So, we actually shared the story of Unboxing Catholicism to Karen Keating. Kilala po natin si Karen Keating, ano? So, nagkaroon kami, kahapon namin ko si Jay Aruga, right? Si Jay, mahilig po mag-invite ng mga foreign guests. Magaling siya dyan. Eventually, Jay became part of my team. We discerned it, he became part of my core group. And then we are now working together in Unboxing Catholicism, and he still maintains his own podcast. At one point, we reached out to Karen Keating. We told him about what we do. He agreed on one podcast episode. Alam niyo po, after a few months, nag-email sa amin si Karen Keating, sabi niya, Burns, Jay, I have a new book. It's called 1054 and all that. I don't know kung alam niyo po yung book na yan. It's about church history. Can I go back to Unboxing Catholicism to talk about the book? We were so shocked. Karen Keating, the founder of Catholic Answers, yung ginagaya ng Unboxing Catholicism, would ask us to guest him because he wants to promote his book. Kung titignan niyo, hindi naman kasing laki yung reach namin, ano? We're just a humble little apostolate in the one corner of the internet, but we're so happy to be able to use technology again to meet Carl Keating and really have a good episode with him. Pwede niyo po mapanood ang episode na ito sa aming podcast, sa YouTube channel. Eventually, we started a 2-year series. Sino po sa inyo nakaka-familiar sa Unboxing the Bible series, no? So, ang problema natin mga Pilipino, hindi natin alam kung paano pag-aralan at basahin ang Biblia. Tama o mali? Di ba? Maraming Bible studies na Protestants. Tama o tama? Pero tanong namin, saan ang mga parokya na may Bible studies na Catholic? Meron naman, pero hindi lahat nakakapunta. So what we did, diniscern namin ang core group ng Unboxing Catholicism in 2022 hanggang 2024 or 2021 hanggang 2023. Ginamit po namin yung Great Adventure Bible Timeline. Familiar po kayo doon? Ni Jeff Cavins. We translated it into Tagalog and we made it a 2-year Bible study series. Pwede niyo po makita yan sa YouTube if you want to understand how to read the book of Revelation, nasa Unboxing Catholicism po. If you want to understand how to not be bored in the book of Numbers, nasa Unboxing Catholicism po na YouTube channel. We did it because we wanted to serve the church. It doesn't have a lot of views. Hindi siya viral, but it is a material available for CNT to use in your own formation. Pakinabangan po natin. From Genesis hanggang Revelation, 2 taon po namin tinrabaho every Sunday. Hinihimay po namin ang salita ng Diyos at kung ano ang kahulugan nito para sa ating mga Katoliko. No? So, as an online community, kasi nga po online pa lang, kayo po ang aming idolo pagdating sa totoong on-site community. Kayo po meron ng conference. Pag ilang conference nyo po ito, marami na. 47. Alam niyo po, ang Unboxing never pa nagkaroon ng ganitong kalaking conference. Kaya, saludo po kami sa inyo. As an online community though, this is what we have been doing. And we are happy to share na because of technology, some of you receive my emails, right? No, may mga email newsletter po ang Unboxing Catholicism. Unti-unti po nag-grow yung aming email list into 16,000 members. No? It's not big, but it's still souls to shepherd, souls to evangelize, no? We now have some virtual get-togethers and guided prayers with our spiritual directors, no? Hiking, matagal na hindi na ulit ito, pero gagawin natin ulit itong hiking na yan. At magkakaroon na po kami ng studio. By Tuesday po, ang Unboxing Catholicism mag-i-start na po ng aming recording sa TV studio. Dahil po, ang Unboxing Catholicism ay mapapanood na rin soon sa TV Maria. So, palakpakan po natin ang Panginoon. Alam mo yung studio natin sa Katipunan, kung kailangan ng CMT na studio, pwede po natin yan ipagamit sa inyong mga pastors. Wala po po dyan. Kasi nga po, we are partners. No? Bakit po tayo dapat po ating mga resources? Kaya ang mission natin isa lang, to make Christ in His church known. Kung ano po meron kami bibigay namin sa inyo, that's what we can commit to you guys, no? So,
Asan po na tayo? Ituloy ko lang po. Buhay pa po ba tayo? Okay, yan. Sige, tuloy natin, no? So sabi ko nga po, dahil ngayon, alam nyo, I want to share these things not because I want to brag. I just wanted you to realize na yung initial start ng journey, I was doubting. Tama po ba? No, doubting, kaya ko mag-podcast. When I said yes to God, ito na po yung nangyari. So nagkaroon ng unboxing, I became part of Shalom World TV, no? Ako po ang tinawag nila to interview our bishops here in the Philippines. Naging host po ako ng mga travel vlog nila. So pwede niyo po panoorin lahat yan. And eventually, this is also a miracle, no? I did not expect in my life na yung app na dating ginagamit ko lang po sa pagdarasal, magiging trabaho mo na. Now, sino po pamilya sa Halo? Noong 2022 po, ako ay na-hire bilang head ng Halo app sa Pilipinas. No? Nung time po na na-hire ako, 400,000 na po pala ang downloads ng Halo sa Philippines. Marami na. Wala pa po tayong Tagalog content nung time na yan. As we speak now, kahapon tinignan ko po yung database natin, nasa 2.1 million na po tayo mga Pilipino na nag-download ng Halo. Kung kayo po isa sa kanila, maraming salamat po, ano? Dahil din sa Halo, I was able to go to the United States. At nakataupang-palan ko po si Trent Ford, no? At si Dr. Scott Hahn. Kilala ba natin si Dr. Scott Hahn, no? I remember the first time I met him. So, nandun po ako sa Franciscan University of Steubenville, sa Ohio, no? I attended the Defending the Faith Conference. I went there kasi gusto ko rin po mag-inspire. Paano ba mag-start ng conference like this in the future sa Pilipinas, no? So I went there, thanks be to God, sagot po ng kumpanya yung aking pamasahe, pati po yung aking registration, part ng aming benefits, no, as employees. Lahat po itong blessing. So I went there, and when I met Dr. Scott, in fact, when he started the conference, ako yung host eh. Sabi niya, and we have one participant who flew all the way from the Philippines. Akala ko hindi ako pala yung tinutukoy. Kasi ako lang pala ang Pilipino na umatay dun nung time na yun sa conference. Don't get me wrong, maraming Pilipino pero hindi sila lumipad from the Philippines. No? After that, just want to share with you, tuloy-tuloy po ito. Last year, I went to 10 countries. That was my year of traveling. After US, dumiretso po ako sa Portugal. Alam niyo po ang nangyari sa Portugal? World Youth Day. No? At kasama ko po, itong nasa baba, hindi ko kilala niyo siya. Pamilyar po kayo sa The Chosen. Okay, so si Jonathan Rumi po ang gumanap ni Jesus sa The Chosen at kasama ko po siya for how many days dahil siya po ay sponsor ng Halo app para mag-attend ng World Youth Day. So parehas po kami first-timers. No, in fact, I told Jonathan, sabi ko, Jonathan, alam mo, ang dami mong fan sa Philippines. Siyempre, hindi ako nagtagalog. English. Tinatranslate ko lang, sabi niya, no, words, I want to visit the Philippines. So, ipagdasal natin na matuloy yung pinaplano namin na dalhin si Jonathan Rumi dito sa ating bansa. Not yet this year, hopefully in the next 2 years. Ipagdasal natin. And you know, once that happens, CNT will surely be a partner of that event. So, ayun lang, Scott and Kimberly. Si Scott po is kilala natin, asawa niya. Si Kimberly, they are very, very good people. And they know about what we do. No? They know about CFD. They know what we are doing in the Philippines. And it's just so amazing, guys. No? But one yes can lead to so many things in our lives. After US, sabi ko nga, nagpunta ako ng Europe. I also met with Cardinal Tagle, no, for Halo app, and we saw the Pope. Actually, last June, I was supposed to have a meeting with the Pope, which is hindi natuloy kasi po yung visa ko na disapprove. No, pero sabi ni Lord, hindi pa yan ang timing. Eventually, nag-meeting kami ni Cardinal Tagle. And as you can see here, I was also a side reporter from Shalom World. So nung nalaman ko ng Shalom, na nandun ako sa World Youth Day, they invited me to cover the event. So meron po akong dalang media pass. Nakakatuwa kasi pag may media pass na pala sa World Youth Day, hindi ka papansinin ng security. Kahit saan tayo masok pwede. Kasi meron akong media pass eh. Amazing how the Lord has given us these things that we're not even asking for. And it's all because, dear friends, we just wanted to say yes to whatever He brings us to. No, I'm not sharing this to brag. I'm just sharing this to tell you, your simple yes can go a long way.
I want to encourage you, CFD, say yes to God. Amen? No, so ito po yung isang picture namin with Jonathan Rumi. We had a breakfast with him. Ayan po yung mga katrabaho ko sa Halo. Siyempre, nasa Europe na rin, no? Nagpunta na ako sa Rome, sa Barcelona, sa Milan. Lilibot na po natin lahat na pwede libutin. And there I saw a lot of Filipinos. Alam niyo, paulit-ulit na sinasabi ng mga Filipinos, kailangan namin ng formation. Ulitin ko kailangan namin ng kailangan nila ng how do we reach them through technology? Naririto ang CFD sa Pilipinas. Pero alam niyo ba na marami sa inyo mga viewers, hindi natin kilala nandun sa iba't ibang lupalot ng mundo. So I want to encourage you, let's win together in the social media. Kasi parang panalong-panalo na yung secular agenda sa social media, di ba? This time sana Catholic principles naman ang ipanalo natin online. No? So, when I was in Rome, I had the opportunity to visit the tomb of the saint who caused my conversion. No? Si Saint Jose Maria Escriva. Malapit na pumatapos itong talk na pasensya na pahabang kwento mo. Okay, so I went to his tomb and there I remembered one thing that all Catholic defenders or faith defenders should keep in their hearts. And I want to share this with you. Can you all read this out loud, ladies and gentlemen? Wala pa po tayo dyan. Ayan, dito. Ayan, yung next slide po dyan. Ako pa nagpipindot. Sorry naman po. Ayan, okay, ulitin natin Ako pala nagpipindot, kayo naman Alright, basahin natin mga kaibigan. Ours should be the piety of children and the sure doctrine of theologians. Kanina po may mga bata na nagtatakbuhan dito sa harapan. I wanted us to contemplate on that. Paano ba maging bata sa ating pananampalataya? Paano maging mapagkumbaba katulad ng isang bata? While also trying to make sure that we have the best theology in CFD. It should be a balance. It's both character and competence. So sa last part po ng ating sharing ngayong umaga, iisa-isahin ko po ito, and I will just ask some guide questions for our reflection. Kasama po ako dito, no? Una, right mindset, proper disposition. Ano ho ba ang kwento natin? Paano tayo napunta sa CFD? Alam niyo bakit mahalaga ito? Mayroong nag-email sa akin na isang Pilipino ang sabi, Brother Burns, lagi po akong nabubuli. Mababa ang tingin sa akin ng mga kaibigan ko. Paano mo ba maging apologist para naman tumaas ang tingin nila sa akin? Ano pong tingin niyo doon? Tama po ba ang kanyang motivation? So I told him, alam mo, kaibigan, I admire courage and honesty. But we also have to look at the heart. We should not be defenders of the Catholic faith because we want to feel good about ourselves. Right disposition, unang D, mga kaibigan. Pangalawa, how do we view our vocation as apologists? Is it a service for the church or a competition? Is it for personal gain? Ano ba yung motivation natin kapag meron tayong ka-dialogo tungkol sa apologetics? Yung manalo tayo? Yung tayo ang maging bida sa kwento, tayo ang maging bida sa chat group? Sana po hindi ganoon, mga kaibigan. Kung ganoon po tayo, subukan po natin humingi ng grasya sa Diyos para mabago ito. No? What is our approach? Is it to win the argument or to win the person? Alam niyo mga kaibigan, may kwento ko sa'yo. Gusto niyo pa ba ng kwento or sawa na kayo? Nung bagong katoliko ako, siyempre, passionate, di ba? Gusto mo lahat katoliko, tama. Meron akong nakausap na isang protestanteng Amerikano na pinakilala sa akin ng kaibigan ko sa UNP, sa school. Sabi sa akin, kaibigan, Berts, magdi-dinner tayo, steak dinner, sagot ko, i-convert mo yung kaibigan ko. Tapos, ayos to May libreng dinner na, meron pang libreng kaluluwa. Sige, tuloy natin. Siyempre, hindi pa tayo nag-aaral para mag-evangelize Dinner. Ang ganda, sarap ng steak. No, very tender. And I started, so, brother, why are you not a Catholic like us? O diba? Parang nag-event, sabi ko, ang intention ko,
Dapat bago matapos yung dinner, nalilito na siya sa kanyang pananampalataya. Dapat alam na niya na mali siya. Alam niyo, that dinner did not go so well. As you can imagine, ano? We were arguing about the scripture, about the Eucharist. Di pa dyan nagtapos, di uwi na kami. Medyo palman na. Brother, here are the links of a YouTube video you should watch. Dami kong pinadala sa niya. Binasa kaya, pinanood kaya, hindi. Kasi nga ang mindset ko, sabi kasi ng kaibigan ko, i-convert natin eh. Hindi pala ganun mga kaibigan. No, it will not work. It may work, but in the long run, it will not. So, ano nangyari? Padala pa ako ng links, no? Explain. Asking question, alam mo, sabi niya, Burns, why is this even an issue for you? Let me live in my Protestantism and I live with me in your Catholicism. Unfriend, tapos soul lost. Nada. No conversion. Wasted. That's right. How could it have been better? It could have been better if I had journeyed with that person. If I had a dialogue with that person. If I talked to him, got to know him as a person, played games with him as a friend, just spend time with him. It's not gonna be fast, my dear friends. There is no shortcuts to secular success. As it is, there's no shortcut in ecclesial success. So nung nagpunta na ako ng Amerika with this knowledge, I knew that I would meet people who used to be Catholics. I did not try to convert them. I just wanted to befriend them. Now, they are the ones asking questions about the faith. That's what we want. We want to keep the communication lines open so that grace can brew something in both of our hearts so that we can actually lead them back to the church. Right now, in Boxing Catholicism, we have trainings on how to ask the right questions, we have this online course, Defending the Faith Really Without Being Preachy. We teach some quote-unquote strategies, but you know what? There are no strategies in apologetics. There should only be sincerity. Okay, fine. I should correct myself. I'm sorry. There are strategies, right? On how to explain certain things. But above the strategies should be sincerity. No, next. Where do we focus? Letter of the law or spirit of the law? Bakit kailangan mamili? Pwede naman ko. Di ba, Father? Marami tayong nakikita Catholics online dahil photos sila. Either or. When the faith is teaching and both, no? Do we submit to the authorities of the church para mawa po ninyo mga CFD? Huwag po tayo mag-apologetics at titirahin ng Santo Papa. Hindi po perfecto ang ating Santo Papa. Marami po tayong mga bagay na hindi i-agree sa kanyang mga desisyon. Pero siya pa rin po ang may karisma ng pagiging Papa. Huwag po tayo kakalimutan niya. Here's the son of blind obedience. No, the faith never taught blind obedience. No? There is prudence in disobeying. Can you disobey with the Pope? Of course you can. But don't confuse those who are not yet informed. How do you confuse? When you post things online that are divisive. Marami pong Catholics ngayon ganyan. Mas magaling pa sa Papa. Mas magaling pa sa Magisterium. Burns, paano kung meron kami disagreement sa bishops namin? Try to talk to your bishops in person. Please. No amount of public shaming can report the church. I will tell you that. No amount of criticizing someone will convert a soul. Alam mo, naisip ko siguro, nakita ko yung mga ganong klaseng post na kinikriticize ng mga Katoliko, mismo yung kapwa-Katoliko. Siguro hindi ako naging Katoliko. Alam mo bakit? Ang dami ko kausap ng Protestante ngayon. Ang ganda na usapan namin, ang biglang itatanong, bakit kayo mismo nag-aaway-aaway kayo sa simbahan nyo? Bakit ang daming Katoliko ayaw sa Santo Papa nyo? Bakit ang daming Katoliko ganito-ganyan, nagbubura sa social media? Iwasan po natin. Lahat naman po tayo pwedeng humingi ng ulo, ha? Tawa lang po tayo. Forgive yourself. Subukan po natin mas maging maayos sa aspeto ng mga kaibigan. Right mindset, proper disposition. Okay? How do we treat technology? Iniiwasan po ba natin or minamahal natin? Mahalin po natin ito bilang isang tool sa evangelization. So, in regular doctrine, do we have regular formation in spiritual direction? What are the books or the websites that we read?
the podcast we listen to, the events we attend. Do we consume materials critical to the magisterium of the church? Do we also share the doctrine of Jesus whenever we could in the most natural and friendly way? Regular formation, mahalaga. Pero I would like to highlight this. Spiritual direction is equally necessary. Hindi ko sinasabi mamili kayo sa dalawa, both. Alam niyo kung bakit? Ano yung bakit? A Catholic can live with all the knowledge in his head, but not knowing how to bring the head knowledge into the heart and in the hands. Only spiritual direction can help us learn that. Why? Spiritual direction is personal, individual. Kausapin natin si Father. No? Kung hindi kayo malapit ang bahay kay Father, try to talk to your parish priest. Kahit lay person whom you look up to, you can have them as your spiritual directors. Practical skills in dialogue. Can we all say the word dialogue? Do we know how to listen with the intent to understand rather than the intent to reply? Ayan na po. Guilty rin ako dyan. Minsan pag kami mali, naka-ready na yung mga baka ninyo, no? Ito sasabihin ko, matatalo yan, mali yan. Meron tayong tirador ng ali. Alam yung tirador? Mali ka! Mali yan! Mali yan! Boto ka! Subukan po natin iwasan, ha? Guilty rin po ako dyan. Already lang ako nagpo-post minsan sa utak. Talaga to, hindi nagbabasa to eh. Mali na yung teksto eh. Tao tayo. Okay, let's forgive ourselves kung nahulog tayo sa ganyan. May kumpisal. Pwede tayo pag-kumpisal. Pwede tayo humingi ng spiritual direction. Do we know how to ask the right questions? Okay? Ito, sinasabi natin ito sa training sa unboxing, sa podcast, pinlesh out na rin natin ito. Marami sa atin ang akala natin sa apologetics, always giving the right answers. Apologetics, my dear friends, is also asking the right questions. No? Perhaps if may time pass, a Q&A or some other time, I can expound more on this. Okay? Do we recognize that the Holy Spirit is in charge? Kahit technology yung gamit natin, Espiritu Santo, Brother Bruce, bakit importante tanong eh? Kasi kapag kami kausap tayo sa chat, kulang na eh, baliktad na natin yung keyboard, sirahin na natin yung computer eh. Pagpihira, ano na naman tayo? May nag-convert na naman, gagalit tayo. Chill lang. No, kasi hindi naman tayo yung reject niya. No, sabi ko sa inyo, di ba, I sell insurance. I am a financial planner. Nung bago ako, nagpupuput ako pagka mayroong nagre-reject na kliyente. Ganoon talaga kung nasa sales ka, you always give rejections. Pero alam mo na-realize ko, kung i-reject nila yung product or yung role na i-offer sa kanila, not my loss, it's their loss. But I still keep in touch. Ganoon din sa faith. No, kung papatikusin nila ang simbahan, huwag natin personalin. Okay? Kasi hindi tayo yung kanilang tinatatwa ang Diyos na nagtatag ng ating simbahan. Kaya, kapit lang. Kapit lang, sabi nga ni Adrian kahapon. No? I'm sure sinabi niya yan sa inyo. Alright, number 4. Do we use technology in learning how to do apologetics? Sino sa inyo gumagamit ng technology sa apologetics? Taas ang kamay. No? AI is here. Sino gumagamit ng ChatGPT? Okay? Sample, kung ano pwede gawin sa ChatGPT. Kung ikaw yung tao na palangaway online, no, mahilig ka kayo magtalo, tanongin mo si ChatGPT. Ito ang sinabi ko kay ChatGPT, no? Pakinggan natin. Help me defend the doctrine of papacy. Give me common points and reflection questions I can use in a dialogue with non-Catholic friend. Help me craft good questions that would make him think and reflect on his beliefs. Let's help him realize what he's missing out on. Pwede yung gamitin ng AI to craft your script. Huwag po kayo mahihiya, basta huwag nilang sasabihin na eto original ko, no? Babaguhin nyo yun kung gagawin nyo, i-tweet ninyo to make it sound like you're the one talking. But use AI to train you. Kasi nandiyan na po yung tool, sabi nga ni Pope Francis, let's use AI. But making sure it's in the service of man, not man in the service of AI. Tama? Okay, so kami sa Unboxing Catholicism, yung show note, yung aming outline sa mga talks, AI helps us there. Pero kami pa rin yung nagbibigay ng mga kwento, ng anecdotes, ng wisdom, ng insights, ng tips. Pero makakatulong po yung AI sa structure. No, kung may website kayo, may page kayo, hirap kayo, gumawa ng social media content, tanongin niyo si AI.
Lagay niyo doon, I am an admin of Catholic Faith Defenders. I need 30 days worth of posts defending the doctrine of black. O di mag-generate ang AI sa inyo. Baguhin nyo lang, make it human. Right? Amen? Huwag tayong matakot, ginagamit ng kaaway ang AI, ba't hindi natin gagamitin? Isipin nyo, kung si San Pablo po ay ngayon, mag-AI kaya siya? I don't know. But most probably yes, kasi even the popes are endorsing technology. No? So, types of Catholic tools, ayan, huwag lang AI. Paano puro AI na lang? No? CFT, huwag puro AI. Magbasa tayo na libro, blogs, podcast, blogs, online courses, mobile apps. No? Ayan, picture nyo, catholic.com, alitea.org, opusday.org, catholicscamon.org, wordonfight.org, alingbaxingcatholicism.com. Those are free resources we can all benefit from. Technology and spirituality combined. Okay, malapit po tayo. Carlacutis.com, magandang resource din po yan. Ano? Read books. Sino po mahilig magbasa ng libro? Ayan, nandiyan po mga Claricias. Ubusin natin yung mga libro sa table nila. Punuin mo natin yung mga library. Tama, malapit mo natin yung mga Catholic book publishers. Kailangan natin magbasa ng libro. Okay? Listen to podcasts, watch YouTube videos. Ayan, picture rin po mga recommended vlogs or channels. Siyempre, huwag niyo makakalimutan yung J. Aruga Podcast, Adrian Milag TV. Magaganda mga interviews ni Adrian, ano? So I'm sure some of you are familiar, or all of you are. Okay? Recommended apps. Halo. Siyempre, aalisin ko ba yung Halo dyan? Laudate. Catholic Answers Live. Reimagining the Examine. Relevant Radio. Sino nakikinig sa Relevant Radio? No, some of you are familiar sa Relevant Radio. Divine Office, org.org. Gamitin po natin ang teknolohiya para lumalim sa pananampalataya. Okay? Last, whole person discipline. Can you say that? Discipline. Discipline. CFD. Pati na rin ako. Do we give enough time for our family and friends? Hala, bakit kasama sa apologetics yan? Imagine kung ikaw, tingin na lang sa iyo ng tao ay apologetics na tinubuan ng matang bibig. Gets? Unahin po natin, tao tayo. May pamilya tayo, may kaibigan tayo. Baka naman inubos mo na yung oras mo, kakakorek ng mga mali sa internet, hinayaan mo na yung kayo mga mahal mo sa buhay. Hindi ka naman nila kilala. Baka hindi ka na kumakain. I-balance natin yan, ha? Discipline. Okay? Mayroon ba tayong routines or schedule to sanctify our time? Sino may schedule? Alam mo, ang hirap pa ng schedule? Mag-i-scroll ka lang ng reels. Naubos na yung oras mo, kaka-reels. Tawa ka ng tawa, ayaw mo nang iyak, iba-iba yung emosyon. Reels, no? Lagyan po natin ng schedule para hindi po tayo nagkakaksaya ng oras. Next! Yung ating bang prayers and devotions na gagawa pa natin. No? Apologetics without prayer is dead. Let me repeat that. Apologetics without prayer is dead. We all agree, right? Yes. Una-una, yung ating ito-connect, yung ating gusto makaya bumalik sa simbahan, pinagdadasal ba natin? Baka pumagalit. Gagalit ako dito kay Ernesto, marunong pa sa ng Biblia, blah blah blah. Joke lang yun, nasa fictional character lang si Ernesto para lang may maisip tayo. Pero pinagdadasal ba natin siya? Okay, reflect tayo dyan. No? Number 4. Ito na, malupit. May mga nag-email sa akin. Brother Burns, gusto kong bumalik sa apologetics kasi bagsak ako sa math. Ano? Bakit ganon? Sino maniniwala sa atin kung nakikita ng mga kasama natin hindi tayo nagtatrabaho sa opisina? Puro tayo apologetics. Sino maniniwala sa atin sa school kung basta kulerong estudyante pala tayo pero nag-apologetics? No? Kailangan mo kompleto. Full person, mind, heart, body, and soul. Okay? Of course, life of prayer and discernment. Sino po sa inyo nag-adoration? Taas ang kamay. Kung hindi pa, sige po, ito na po invitation. Spiritual direction, sino po regular sa confession? Ayan, kailangan po natin yan kasi makasalanan at mahihina tayo. Okay, do we encounter Christ in the Scripture? Sino po nagbabasa ng Bible?
Prayerfully ha. Alam niyo, ito, this is a confession, umabot sa point na binabasa ko lang ang Biblia para may matutunan ako para masagot ko yung mga tanong sa podcast. Mali po yun. Na-realize ko yan. So I started allotting time for scriptural reading. Kahit 5 minutes a day. Or kahit makinig po kayo sa halo, 10 minutes a day. May Bible reading na, may reflection na, libre pa! No, i-download niyo po ha. Spiritual exercises. Sino ang pamilyar dito? Alam niyo ba, spiritual exercises, nasa halo din po yan. Yung mga nebinas, nasa halo din po. Pwede niyo po magamit lahat. Last na po, no, speaking of halo, ano ba meron sa halo? Okay, imagine kung meron po kayong app na pwede gamitin to bring people closer to God. No? Yan po ang halo. Sabi ko nga, outdated na po yung data. 20 million na po ang download sa buong mundo. 2 million sa Pilipinas, no? At ito po ang halo. Okay, yan feedback ng ating mga users. Sabi na isang teenager, basahin mo natin ito, mga kaibigan. I'm only 14, but I learned that the more I pray, the closer I feel towards God, which leads me to complete joy. I've used Halo app for a couple of days now, and I'm in love. You've encouraged me to become closer to the Bible and the Word of God. Thank you so much, you changed my life. You see, technology can be used in spirituality. Here's a feedback from another team. Through your app, I am now able to pray the rosary daily and actually finish a novena. Wow, amazing. A young person finishing a novena. Wow, amazing. Mula po sa isang madre na gumagamit ng halo. As a member of a religious order, halo helps me to be more consistent in my prayer life. So ito po ang benefit sa kanila. Sa isang Pilipino, it's a God-inspired app that will deepen our relationship with Jesus Christ and the Catholic Church He founded. Ito ang malupit. From a senior citizen. Okay, sabi niya, yung nanay ko po 99 years old na. At sinusubukan ko po siya i-lead sa pagdarasal ng Rosario, pero hindi na po siya nakakapagdasal. She's not engaged. I discovered Mark Wahlberg. Artista po si Mark Wahlberg sa Amerika. At siya po kinuha namin boses sa Rosario sa Amerika, no? Nag-start na sila, nag-rosary, gamit yung boses ni Mark Wahlberg. Si Lola na 99 years old, kilala niya si Mark Wahlberg. Nung narinig na yung artista na pinapanood niya sa pelikula yung Rosario, nag-rosaryo na rin si Lola. Hanggang sa siya ay mamatay na. So, alam niyo ginawa namin? Our team contacted the family. Mark Wahlberg, yung artista po, tinawagan yung pamilya to share condolences, and that is an unforgettable moment for them. Dito po sa Pilipinas, yung ating Rosario, ay binosesan po ni Maris Umali, Candy Pangilinan, soon po, no? Ini-invite natin ay mga Catholic influencers na mag-boses din ng Rosario sa ating Halo app. In fact, ito exciting to, Father. No, Brother? By August, maglo-launch ang Halo ng community feature sa app. Imagine, yung content ng CFD nasa Halo app. Pag-usapan natin natin yun. That is exciting. Technology and spirituality. No? So, isa pang kwento, last na kwento na. Ang dami ng kwento, sorry, mahilig talaga ako magkwento. May isang teacher sa Amerika. Siya po ay papasok na eskwelahan, teacher eh. Sinubukan niya na dasalin ng surrender novena sa Halo app. Okay, alam mo po yung surrender novena? Okay. Pinakinggan niya yung surrender novena sa Halo app. Pagdating niya sa school, hindi pa tapos yung audio sa Halo. Sabi niya, iikot na lang ako sa kabilang building ako magpa-park para matapos ko. So nilipat niya yung sasakyan niya. Hapon, lumabas siya ng eskwelahan. Sa Amerika po ito. Nagtataka siya. Nagtatakbuhan ng mga tao. Tanong niyo kung bakit? Doon sa original parking spot niya, kung saan siya originally dapat magpa-park, mayroong nag-park na isang armadong lalaki at nagsimulang pagpaparilin yung mga sasakyan sa parking lot niya. Nabalitaan niyo po yung mga school shooting sa Amerika? One of those who were supposed to die there was using Halo to pray, and he was saved dahil hindi pa tapos yung novena niya at nag-park siya sa ibang building. What am I trying to say here? God can really use technology to transmit His grace. It's an instrument. Huwag po tayo matakot na gamitin ito, no? So, ang Halo po, tatlong bagay na alalahanin nyo ito, kompleto.
libre, personalized. Bakit kung kumpleto? Lahat ng hanapin nyo nandito na. Daily content, daily gospel, daily rosary. Pagka napapagod ka, nalulungkot ka, iba-iba kong mga categories, may mental health content, pag nade-depress, may music, sino may sa music, no? May halo radio na rin po, non-stop na music for the whole day. Bible and Catechism in a year, nasa halo din po. Hindi ka makatulog, nasa halo ang mga Bible stories na pagpatulog. Night prayers, challenges, guests, kids and families, and it's available in various languages. Soon, maglalabas na rin po tayo ng halo in Cebuano. Ipagdasan niyo po yung mga kaibigan. Yung Bible po, wala kayong Bible, yung Tagalog and English Bible, nasa halo app, libre. Mapapakinggan niyo po dyan si Bishop Milo Vergara, yung daily reflections ni Father Franz, Bible story at rosary ni Maris, word exposed ni Cardinal Tagle, bilhin na ng Tipolo, kung devoto po kayo, nasa halo app din po ang Mahal na Birhen. Daily inspirations, simbang gabi with Robby Domingo, kilala niyo po si Robby, no? Buhay ng mga banal, meditations tuwing umuulan. Ako po sumulat ng mga meditations na iyan. Daily reflections, ayan, Pope Francis, lahat po, no? Hindi ko na babasahin lahat. Libre, okay? Brother Birds, bakit po nag-download kami ng subscription? Pwede nyo i-skip yan. Option lang po ninyo yan kasi you can use the Halo app free every day. Pag nag-download kayo, nakita nyo may bayad, huwag kayong matakot. Doon sa taas ng screen, may X doon. Click nyo lang yung X, di kayo masisingil. Pero kung ready na kayo magbayad, pwede rin naman. Pero bakit may bayad? Kasi po, okay, may subscription tayo. Pero tingnan nyo naman yung free content, 1,000 plus na free, hindi naman natin mauubos lahat yan sa isang araw, di ba? No, kahit isang taong kang free user, marami ka pa rin mapapakinabangan sa Halo. Eh bakit may subscription? Siyempre po, mga kaibigan, ang totoo po niyan, sino mahilig gumamit ng free app? Free app, walang bayad. Ang totoo po niyan, walang free app sa industriya. Kaya kung free ang app, dahil number one, binibenta po ang data ninyo sa third party. No, yung email po ninyo, makaka-receive na kayo ng kung ano-anong messages, binibenta po yan sa iba. Okay? Tapos kung free app po yan, maraming ads. Okay lang sana kung may ads eh. Pero privacy issue po. Sa Halo, kaya po kami may paid version because we are paying for the protection of our users. Baka hindi nyo kasi natatanong bakit may bayad ang inyong mga apps. That's because of the protection we needed to buy to protect your data. Sa Amerika po, nanalo ang Halo ng recognition for one of the most secure apps in terms of data. Isa pang dahilan, bakit po may bayad ng apps? Lahat po ng mga partner ng Halo, binibigyan po natin ng support. So when we partner with the bishop in the Philippines, we give support to the bishop. Kasi po, kailangan natin pondohan ang mga gawa ng Panginoon. Kaya po yung subscription, malaking tulong po yan sa advocacy ng Halo. Lalo, 20 million po ang lahat ng users sa buong mundo. We need to buy very expensive servers, no? Para po masuportahan ang development ng app. So, explain ko lang po bakit may subscription. Ayan, no? So, yung works ng Diablo, well-funded. Dapat yung works of God, well-funded din. Pangalawa, no, we want to sustain Halo and we want to give you the best app. Kayo rin po makakapag-husga yan. Pag na-download yung Halo, you will say, this is a premium app.